Hello guys, punta ako sa military base guys. Papasyal ako doon. At magbibideo din ako doon at ipapakita ko sa inyo yung lugar. Guys ha? Okay guys, see you later. Bye! Ang panahon ngayon ay hindi maganda. Ang kalangitan ay hello guys, ang kalangitan ay hindi maganda, uulan. Lalakad guys patungong military base. Malamig kasi siya guys, yung weather ba hindi maganda kasi uulan. It's not good, the weather. Sigil guys. It's cute. Ako ngayon guys, apakahangin dyan guys. Nag-hi sila guys, yung kanina guys ba, nag-vlogging kasi ako guys. Ay natawa. Tingnan nyo guys, may Manila na na batawag din na store na Manila. Moment. Tingnan nyo guys, Manila na store. Ang daming tinda guys, Ang daming tinda. May mga tinda. May na siyang tao. May naglalaro doon ano ba tawag din? Volleyball. Lakad ako guys. Ang ngayon guys, hindi maganda tingnan nyo yung kalangitan, ang pangit kasi baka uulan mamaya. Uulan siguro mamaya guys. Masarap dyan guys, restaurant na yan. Yan. Pizza, patsa. Kain ako dyan guys. Ang sarap. Dalmatians. So cute. Ito yung fort guys. Ang ganda. Dito ako ngayon sa port. Tignan nyo guys. Ang buhok ko, napakahangin kasi guys.
Naglalakad ako dito sa port. Patungong military base na. Lang guys. Baka may ano, may bisikleta ba siguro. Sayang guys kasi ano, hindi maganda yung weather today ba. Kung ano lang ito ngayon guys, maganda sana siguro dito. Kaso hindi kasi maganda yung ano panahon na. Look at the what is it? The heaven. It's not good. Ay, the clouds. I mean the clouds. Ganda ng mga building dito. Look. Ganda ng building guys. Rin ka ng barko o boat. Ganyan pa. Dito ka pupunta. Piscina na to. Restaurant din dyan. Ay, restaurant din yan dyan guys. Dyan. Hindi ko pa na-try dyan. Pero masarap siguro dyan. Look. Ang daming mga ano guys. Mga barko. Oh. Port ito dito guys. Ang daming ano. Barko. Ano ba tawag dyan? Barko ba? Maliit na barko. Port. Kayak? Di ba kayak? Dito ako ngayon guys sa port. Daming mga barko guys. Para siyang ano guys. Dito ba parang para siyang airport. Look guys, look. Para siyang airport. No, parang airport guys. Costa Brava Port. Ang daming barko eh. Maganda siya dito guys kung maganda yung panahon. Nung pumunta ako dito, maganda yung panahon guys. Look guys. Ganda guys no. Ang buhok. Pasensya na sa buhok ko guys ha. Ano? Messy ba? Kasi, mahangin. Malamig din. Malamig din dito guys. Daming barko guys. Oh. Malalim siguro yan dyan guys. Ang ganda ng mga flower oh. Spring na kasi guys. Ganda ng bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak dyan. Oh, flower.
flag ng Espanya guys ay. Na. Ng Catalonia pala. Yan ang flag ng Catalonia guys. Lalakad ako ngayon dito guys. Dark siya guys kasi ano yung panahon kasi hindi maganda. Ang pangit mag-video pag yung panahon ba hindi maganda. Kasi napakadilim. Pero bahala na. Carry lang, okay lang. Driving school guys. Kung gusto mo mag-aral, mag-swimming, mag-dive pala, dyan, yung opisina nila guys. Barko? Dito na guys, yung sa guys, military guys ba? Military base, dati. Pangalan guys. Yun ang view guys. Roses. Na. Ganda ng doon. Weather. Dito. Wala siyang umuulan sa Roses. Maganda yung may araw sa Roses. Ito na siya guys yung guys ba, yung military base ba dati, may siya ng mga sundalo dati pa. Ito siya para siyang cave guys ba na. Yan yung tangke dati guys, sira na siya. Look. At may dito passageway. Batawag ng passageway. Creepy. So creepy. Actually guys, dalawa ito siya. Ito yung una, tas ito yung pangalawa guys. Dito. Ito yung pangalawa guys. Parang nasa guys ba, yung movie na mga medieval. Ang ganda ang ganda guys, look, ganda. Ito yung pangalawa guys, look, parang medyo buo pa siya yung pangalawa, buo pa siya yung tangki. Ay ano ba tawag yan? Canyon. At ganun pa din, may passageway dyan. Kung baga dalawa ito siya. Ito siya guys. Yan. Dalawa. At dito na ako guys. Yan ang guys. Yung military base ba? Noong World War. At ang isa dyan. Dyan yung isa. Guys.